Ball number 18 agad, guys. Last ball ko na to. So, wala nang next na video. As in, last ball ko na to. So, let's always hope for the best and always be positive. So, sa ball number 17, nakakuha tayo ng dalawa. So, for ball number 18, let's check kung ilan makukuha natin. May pag walang makuha bago, di na ako bibili talaga. Promise. Let's go. Okay, bigyan mo ako ng hope. 1, 2, 3. Oh, my God. Guys, wala ulit malaki na mga bubuin. Meron na naman tayo nito. Ang dami ko na nito. 4 na, guys. Please be good to me. Sa 6 naman, baka naman 30. So, guys, makawad ako. Okay, guys, we've got orange juice. So, no. 1, 2, 3, go. Okay, guys. Another fruit tray. I'm gonna show you. And hot sauce. Hot sauce. Grabe to. Sobrang dami na din namin ito. Bahala na. Guys, meron na rin tayo nito. Parang napapatulala na lang ako, guys, kasi ang hirap pala magpuno nito. Ang hirap pala. Nagigits ko na yung mga tao bakit minsan parang talagang nag-buy sila ng maraming balls kasi that feeling of excitement na makakuha ka ng bagong item. Last to na mga baby girl. Mashed potato, mac and cheese. Grabe yan. Malayo ang tingin, wala namang tiramisu again. Pero na kami, yung isa kong tiramisu na nakuha is kami yung gumawa. But this time, itong gawa na siya. Ayan, gawa na. So, okay. Wala tayong nakuhang bago sa ball number 18. Like kahit isa French magnet or anything. Wala tayong nakuha. 6 out of 6, 0. So, ipopost ko pa itong video na ito. Nakakapag-isip tuloy kung bibili ka pa ulit ng bago. Wait, magulo. Kasi gulo ng utak ko kasi wala ako nakuha ngayon kahit isa, guys. So, guys, kung may makita kayo sa mall, message nyo ako dito, guys. Or comment kayo sa video na Nanay K, Miss K, meron na sa mall na ganito na stock. Guys, pupunta talaga ako. Pero within Metro Manila lang, ha? She's so lucky. She's a star. Bakit hindi ka na sa bridge, no?